Okay. Mayong adlaw. Una mo ato ta sa PicsArt nga apps. First, punta tayo sa PicsArt na apps. Yung una nating pag-edit ng ating picture. Tapos, hintayin lang natin yung may sign na plus. Click natin yun. Ito yung sign na may plus. Click lang natin. Tapos, punta tayo sa photos. Photo. Maghanap lang tayo ng picture na ating gagamitin para sa ating edit. Ayan, kapili na tayo. Ito yung ating gagamitin. Picture, dahil wala namang iba. Haha. Ayan, punta tayo sa cut. Itong may scissor na sign. Pwede naman natin, tapos i-brush natin siya. Kasi wala tayong signal. Pwede siya gamitin kahit wala tayong signal. Pero pag mayroon tayong signal, pwede natin gamitin tong people para automatic lang siyang mag-select yung, mag-red yung mukha natin pag mayroon tayong signal. Pero wala tayong signal, kaya manual na lang muna. Tapos, yan. Click natin yung mukhang itong mata sa taas para makita natin kung sakto ba yung pagka-blend natin. Ayan. Ayan. Okay na siya. Medyo yan na lang natin yung mga ano yun niya. Linisin lang muna natin. Tapos yan. Dahan-dahan. Tapos check. Click natin yung check. Tapos lalagyan natin siya ng border para medyo mag-highlight yung ating picture para medyo siya makikita sa ating mga madali lang siyang makita kung ano yung mga ating ipag-i-edit. Para pumili lang kayo ng color na gusto nyong gawin para border nyo sa kanyang picture. Pwede siyang kapalan. Yan, ka-border na siya. Yan, oh. Pwede siyang nipisan, pwede siyang kapalan. Ayan. Pwede rin naman tayong pumili ng ibang color. Yan, yan. Itong kulay violet ating pipiliin para char-char lang. Yan, kapalan natin yung border. Tapos ayan, pasensya na, merong tayong background music. Pamangkin ko nag-music tapos nagkumakanta. Hayaan nyo na yun. Yan. Yan, oh. Pwede natin siyang palitan. Depende sa inyo na yan. Pero ito na lang yung sa akin, violet. Tapos, ayan. Pwede siyang kapalan. Para hindi na siya mahiya. Charing lang. Okay. Tapos, ayan. Check lang natin yung sa taas. Ayan. Tapos, yung arrow na puti. Tapos, done. Save to save. Okay. Save na siya. Ngayon, punta tayo sa Punto. Punto apps. Okay, dito na tayo sa Punto apps para sa ating final edit. Punta tayo sa gallery, hanapin natin yung paint image. Tapos size, itong nasa taas, yung 20 40. Tapos click yung YouTube size. YouTube size tayo guys, dahil para to sa YouTube. Tapos pwede natin magpili-pili ng mga
kulay na gusto natin, pwede siyang palitan. Tapos apply, tapos use. Ayan. Ngayon puntahan natin yung picture na add image, yung inedit natin kanina. Ayan siya. Lagyan natin ng size. Ayan. Palakihin, pwede siya. Sa size tayo. Edit natin siya. Diyan natin siya ilagay. Tapos, itong sign na pen, type tayo ng how I edit my timeline. Align center. Lagay natin sa align center para medyo maganda tignan yung ating pagkasulat, pagkalagay ng ating thumbnail writing char. Pwede naman natin palitan ng font kung depende na ko sa inyo kung ano yung mas bet nyo. Ganon. Ayan na siya. Tapos punta ulit tayo sa add image tayo, guys. But before that, change muna natin ng color. Stroke kan natin para medyo mag-highlight yung ating itong ating pangalan na ginawa. Ayan. Stroke na lang natin lahat para shootball. Ayan. Add image tayo ng sign ng logo ng PicsArt at saka Punto. Guys, kung sa mga kung bakit ako may logo, punta kayo sa Google. Mag-search kayo doon ng PicsArt logo at saka Punto logo, tapos download nyo lang para medyo meron tayong mga katibayan or whatever, or yung sinasabi nating sign. Pwede natin palitan yung ating font. Marami namang font dito, guys, sa ating Punto. Pwede tayong mamili ng mga font na gusto natin piliin para lang sa ating, para mas lalong gumanda yung ating highlights ng ating thumbnail.
itong yung may arrow na sign sa taas, itong pangalawa sa pen, yan yung click natin para mag-save yung ating ginawang picture, yung ating inedit para sa ating YouTube channel, para sa ating title na ngayon yung ginawa natin. Tapos save, yun, automatic lang, ganun lang. Punta natin yung gallery natin, tignan natin kung na-save ba siya. Ayan na siya guys. Ayan, ito yung ginawa ko ngayon, tas ginawa ko nakaraang araw. Okay, thank you.